Welcome back mga ka-studio. Today's menu. Nagluto ako ng Sprite Adobo. Ayan po. Tapos, whole fried chicken. Maganda din kami ng sausawan saka pipino. Sa drinks naman, Sprite. Ayan. Kainan na po. Bago tayo mag-start, pray muna tayo ha. Pray muna, Bin. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, and protection. Amen. Amen. Yan, start na po tayo. Sa hindi pa kumakain dyan, tara po, kainan na po. Kana. Kainan na. Kayo na. Yan. Ito po yung Kami Sprite ako, Adobo. Yan. Kita sa iyo, Bin. Wow. Ito pinalambot ito sa Sprite. Yan. Kain na. Yummy. Lamig ka ba? Ang lamig, Ano, lambot nito. Oh. Lambot? Mm. Lambot nga. Ano na sa... Kainan na. You like it? I like it. Ikaw pa nga yung sabaw. Yan pa. Oo. Bukog na lang. Bukog niya lang ha. Hindi man gunitan Ang lambot tanan. din ng manok pa. Ang lambot ng manok. Lutong-luto na to. Lutong-luto na to. Kasi lasong rice. Huwag ka magsalita, Bi, pag may laman ang bibig, ha? Huwag magsalita ba? Don't talk. If your mouth is full. Okay? Yung chicken pala, na-marinate ko yan 24 hours. Ito ko. Ang sarap ng whole chicken. Pinto ka kay Papa. Rice. Rice. My rice. Mm. Kami, kayo. It, Kain ka na sa... Kain ka ako. Gamit kayo na ba? Kaya lang. Gamit kayo ka? Kuko. Ay,
Ama, hindi mo kakao ng tagkup-kup naman eh. Na white ba? Bukog nga. Nagkaon yung kanin ako. Kakaon ko. Sus, Mariabi. Napakang kwang. Daghan ako. Lubag ako kung bukog nga makaon. Bukang sa nagdari. Aw na nga ako na. Kaya ni bukog ni. Ako. Napakasulan. Nagkaroon. Hindi ka nga happy. Oh. Rice, Bin. Ako nga. Naman. Ma. Kain ka? Kainin mo. Samig ka. Samig scales. Na may basyot-basyot. Laki naman ito. Unod tanan, no? Ano, tanan? Nakuha ni. Mus unod. Ano ka nila? First unod. Kayo to? Sa'yo niya. Amuhan na. Kuha na na. Thank you. Mga na. Diba na kayo mo ka? Ato, tagaw mo ka. Kanon? May kayo. Makaungay. Kaon ka na? Pipino. Okay mo?
Ay, Mm. yeah. Ikaw na. Mm. Nagay ako sa kakawa. Mm. Ang talawi no. Mm. Yeah. Nawi na. Tani. Liso. Eso. Mm. Imo na ba? Kani. Ang kana mo. Pa kanin, no? Hindi ko. Di lang ka akin ba yan? Saw-saw naman. Saw-saw lang. Ano mga bukol dahil lapit sa kanila. Kanya dahil lapit sa gahi. Bukong na. Bukol ganyan. Ay nakuha ang buko. Kaon. Balik na to. Ala. Ito na. Amahan niya pa. Pa, may kuan pa dito. Oh. Amahan niya. Sprite adobo. Ha? Imuhan. Iyahan mo na. Iyahan. Imuhan ako nun eh. Ingon mama. Kanin. Park. Okay. Wait. Okay sa. Isa yan. Yan, Sprite. Nilagay ko to dito. Guys mo. Adobo ba? Dibo? Eko. Nakagamit ka ba? Lapit na na ito ako rot. Kapit na marot. Asa imo ha? Kani? Ay, Ndo ha? ha? Mo na ta asa. Gamit ka? Gamit. Tiyaw na ka? Kanin. Ah. Kapag kaon mo. Na. Na. Ano? Makas na. Kanin. Ano? Kanin. Ano pa? Naubos na namin ng mga studio kay saksa lang daw yan. Ubusin niya daw yan. Shout out muna kami ha. Shout out kay Tita Rose Perez from Paris. Shout out kay Catherine Ariola. Shout out kay Catherine Gaviola. Ayan po yun, shout out kay Sax. Tapos ito namang shout out namin, mayroon tong mga sariling channel sila, support din natin mga studio. Shout out to Kiss Vlogs. Kikay Cravings.
Kunan Bavarian at sa papangkin niya na si Mark Stephen Hilario from Batangas. Landel Ace Carillo TV. Make Up by D or Divine from US. Raf Craves. Crazy Joy Balanza. Zaidis Channel from Dubai, UAE. Luhan's Word. Charina Willak Vlogs. Amira Nova Sisters. Lilibeth Channel. Yuan Rain TV. At si Agaton Official. Tapos ito namang shoutout namin na last, wala silang mga channel pero nandito siya palagi nagka-support sa atin mga ka-studio. Shoutout kay Ivan Quinones, Shay Daniela from Aklan. Merwin Borbos, XYZ GKG. Dominic Fernandez, Mina Katoliko from Las Piñas. Michael Ditan, Irene Paragados. Chimi Chimchim TV, Regine Malyari from South Cotabato. ZD Rabi, John Patrick. Rescue Kabalikat, Frontliners from PDRRMO South Cotabato. Hi po sa lahat ng mga frontliners, salamat po. Kayo po ang bagong mga bayani sa atin ngayon. Ava Bailon from Kuwait. At nagpapa-shoutout din siya sa asawa niya na si Jigs Bailon at sa mga anak niya na sina Angel, Michael, Lance at Mako. Nathan Molina, Gabi Alvarez. Anami Rigosira, at Edsel Datos, Christian Ko. Darwin Kamangig, Michael Anthony from Santa Maria, Pangasinan. Wadizi, Mark Lawrence Manalastas. G. Bautista from Baguio, Murilia Balote. Gino De Leon, Mark De Jesus. Marian Calumarde, Rafifa Rapista. Kenji Rosales Family. Gabriel Pilpa from the US. Ako si MG, Charlene Manayan. Abel Bitog, Carlos Joaquin Calibuso from Santa Maria, Ilocos Sur. Galicano Junior Red, Janice Pulgo from Cebu. Hi, Ate Jana. Josephine De La Peña from Qatar, John Fritz Corbo. Joaquin De Guzman, Lorena Parone. Stephen Andrew Mugol, Nags 41. John Clemen Cortez, Karil Ronquillo. Betel Joy Cumia, at shoutout din kay Betel Dylan Dexter Tumbaga from Pisa, Italy. Bibay Biglas at John Jowen Bonaobra. Augusto Lumbera at Hana De La Rosa. Ayan na po lahat. Medyo madami po talaga yung nagpa-shoutout ngayon mga ka-studio. So yung natira pala kakainin ni Sax, siya lang po yung ubos. Kasi sa kanya na daw yan. Hindi na namin ubusin pati yan. So yan na po mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang na ito. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!